3 months, pre. Bigay mo lang sa akin sa likod mamaya. Na? Clear, bigay mo sa akin. Para makapalo ako. Sabihin mo sa kanila. Hindi, ikaw. Ay, Ako yung kalaban mo. Nasa harap niya, kinukuha mo pa yung sa likod. Tingin mo, nagkita mo yung shuttle, gumaganyan. O effects lang nila. Siya sa Java yun. Hindi ko alam. Di makontrol yan. Ni-spin natin. Ni-spin nyo, pre? Ni-spin nyo? Shuttle? Oo. Meron? Hindi? Flat lang? Napaka-social nila, no? Talaga solo niya isang table. Oo. VIP. Pati shoes. VIP table. Guys, so yung table, oh, solo niya, oh. Sa kanya lahat, eh, oh. Naka-reserve. Naka-reserve yung table na yun sa'yo, pre. Sapatos, racket. Wala, eh, walang kasama, eh, oh. Migs! Nirentahan yung table. Sa kanya lahat nagamit yan. VIP, eh. Migs! Recorded yan, ha? Recorded yan, ha? Galingan nyo, ha? Pag di nyo ginala yan, papaluin ko kayo sa puwet. Ang mga dayo natin. Sino? Yan? Sa Hardy. Siguro. Oh, bata-bata pa sila. 3 months tayo dito, ha? Nirentahan nila. Ano nado naman ako dun? Tanda, pag tumatanda ka. Hindi lang yun. Pag tumatanda ka, at least, tsaka, no, yung palo, di ba? Maganda sa tinatanda, pag natatali mga bata. Basta ano yan. Pag natalo ka matanda, okay lang. Yan, pag ko dun, level up ng buhay. May nangyari sa amin ng siganda. Kaya mo, naka-record, ha? Hindi naman sa pilos yan. Hindi naman. Okay. Ayun ko, yung nakakalaro natin yung buhay. Tapos may dalawa nangyari. Also, matamat ang first. Okay na. Ano ba? Sinisang yan. Tayo. Parang halo ka. May reason doon. Nanalo ka. Nanalo tayo. Mas maganda yun. Positive. Nasa isip ko nila pagod. Gusto maglalaro na siya. Ganda ng mas tayo. Bakit naman siya? Kaya pala eh. Depensa niya, ganun na. Pagdawa, paggalak, ganun na kami. Nagkakas na kami na. Nakatakot sila pag nari, nilagyan mo ng alanganin sa harap. Pag nakuha niya yung Oo, tsaka yung pag nari nagkamali kang, konti angat na sa harap. Problema kay Les, hindi siya marunong pumasok minsan eh. Okay, nakapasok na siya, lalabas pa siya. kailangan mo, paglalabas ka. Gagi. Hindi po naka-ano na siya sa harap. Naka-product siya sa harap. Pag clear, babalik pa siya dito. Kaya ka mapapagod dun. Out, naka-record sa camera. Hindi na makita. Pero di kita. Oo, na-estimate mo na yan. Makakalculate mo naman yun eh. Sa math. Iyan mo estimate ng ano. Balik ka na dyan. Tinawag siya. Balik ka na. O dyan, pwede mo lang dyan. Wala pang Liverpool. Ano?
Wala? Sa score na, ay sa Hardy na. Ano? Record na tayo. Record na tayo. Record na tayo. Galing pa yun sa central ng mundo. Ay, dana ng marketing. Out. Yan ang nakibigyan. Plastic. Akala ko yung balloon. Ang smooth eh. Outside Ñales. Rematch natin dito. Kuha ka na ng dalawang shuttle agad. Lalabasin ng dalawa. Sagot natin sa shuttle tayo sa ano. Sabihin mo. Dalawa na agad. Babatakin ko mamaya eh. Hindi pwede umuwi ng talo na. Ay! Sayang. Sinwing pa kasi. Top lang yun. Sayang, ganda sana. Kung yung prime ni ngayon, mababest match yun. Wala kasi backhand smash less nun. Ay! Saan ka kaya amay? Ano yung pointing system mo? Yung? Dapat. Dito? Hindi ko alam. 35 yata. Ganun, pero yung lang. 35 lang. Sa A, 2 shots, pero yung doon sa ano, nag-35 lang. Merong negative A, tapos negative B. A positive. Tapos AB, AB normal. Tara, bantay na tayo dito, pre.
Kailangan natin gumating kila Marcy. Napatay ko yun. Napatay ko yun. Sila. Pero ang kahinaan niya nga is yung kapag sinaysay mo siya, kapag sinaysay mo, hindi na siya mahirapan. Tapos kung kasi pag dinala mo dito, tendency, dala na pag nag-apply, pupunta siya doon, pulis na agad sa kapila. Yun yung problema sa akin.
Dapat talaga din ito. Nakakataas ng Chicago Marathon. First ever. First ako dyan. Isipin mo yun, diba? Yung 5 kilometers. Ilang minutes na natin. No. Sobrang bilis ang pacing niya. Oo. Sobrang pait niya. Tapos yung tinalo ng world record, Nigeria. Game? Kaya naman. Third yata. Hindi. Pumasok lagi yung shuttle. Silalim yun. Last point. Shuttle sa amin, tapos pakalawa sa inyo. Kasi maganda yung shuttle yung SB2. Wala ba kayo? Makuha na lang tayo. Yun nga yung problema namin eh. Wala na kami shuttle. Tira na third set pa. Nag-third pa kayo? Walang iya kayo? Les, bad trip ka? Bad trip ka? Tinurset mo pa? Oo. Pina-third set pa niya.